Hi everyone! In this video, ituturo ko po yung paano mag-order ng individual products. So, halimbawa, naka-VIP na po kayo, ano? In this case, si Ma'am Glanida ang gagamitin kong account. So, she is Platinum. So, makikita nyo dito kung paano na-apply yung Platinum discount niya na malaki. Okay, so meron tayong Gold and Platinum VIP. Kung hindi pa naman kayo VIP members, pwede pa rin kayong mag-order through Salveo or sa TechnoWise. Yun nga lang, wala kayong discount. Okay, or pwede nyo ding i-dropshipping. Okay, so pupunta lang po tayo dito sa buy. Kung nakikita nyo tong orange sa taas, sa top right, I'm using my iPad right now. It might be different kung cellphone ang gamit nyo or laptop. This is more likely a laptop view. Halos, no po? So, gagawin ko po, i-click ko itong buy button sa taas. Lilitaw po ngayon itong products, membership, auto ship, yan po mga yan. I-click po natin yung product tab. Yan, kita nyo nag-highlight. So, pag-click natin yan, mapupunta na tayo dun sa internal shop ninyo, ng account ninyo sa loob ng Salveo. So, ito na po yung mga individual products. Ang pinapabili niya is yung Good Shape Skinny Coffee na napakabili po talaga. No? At napaka-effective nga. Ako, lagi ko yung iniinom pagkatapos kong kumain. Kahit umaga, tanghali at gabi, addict yata ako sa coffee. Talagang yung bloating ng sikmura mo nawawala eh. Parang tinutunaw niya agad yung inyong kinain. Okay? So kung gusto niyo maging slim, nakatulad ko, I'm only 105 pounds now. Dati po ako 135 pounds. So ito po, wala po dito sa first page yung Good Shape. So, i-click ko po itong page 2. Ito po sa ibaba ha. Yan, dumitaw na. So, ang nasa page 2, itong Amaranth, itong mga buy 3, get 1 packages promo natin. Okay, so napaka laking discount niyan. Plus yung discount mo pa sa iyong membership. Ano po? Okay, so i-click ko ilang itong add to cart muna. Sabi ng iba, wala daw, paano daw nadadagdagan. Mamaya po, ipapakita natin kung paano kayo makakapagdagdag pa. So, I click the add to cart button. Yan po, nag-highlight. Naging light blue, light green, blue-green. Okay? So, ito na po ang pipindutin nyo next, yung proceed to checkout. Yan. And then, malilipat na po tayo sa shipping reference. Ito po yung shipping reference. Pipili kayo, pick up, free pick up po. Wala pong delivery fee kung pipick upin ninyo sa office. Kasi, pero, syempre kayo yung pipick up, mamasahe kayo. And then, itong door-to-door delivery, yan yung po yung sa inyo. Kaya naka-highlight kay Ma'am Glanida. Ay, ito. Okay? So, lumilitaw dito address na yung nakalagay sa form. Now, kung halimbawa order naman ito ng inyong customer, i-click nyo itong dropshipping. Okay? Itong pangatlo, kasi pag kinlik nyo yan, tingnan nyo kung ano mangyayari. Ayan, nabura po yung inyong record kasi ang ilalagay nyo sa record sa form would be your customer. Opo, pwede kayong magbenta ng COD, cash on delivery, wala kayong naging puhunan. Ang company po ang nagre-risk ng delivery ng cash on ng products na order sa customer ninyo. Wala kayong puhunan. Di po ba ang ganda? So, at this time, personal po kasi ito ni Ma'am Glanida. So, I need to choose uli itong door-to-door. Actually, may order po ito sa kanya. Kaya lang sa kapitbahay. So, sa kanya na niya ipapadeliver. Now, nawala tuloy yung detail ni Ma'am Glanida. Ilalagay ko ulit. Glanida. Hindi na lang. Santos. And then, naku, nawala yung address niya, pero okay lang yan. Silipin ko ulit dun sa back lang ako ng konti, ha?
Kasi para mag-record yung kanyang address ulit. Add to cart. Proceed to checkout. Ayan, nandiyan na ulit. Okay, everything is good. Kung ship to different address, ayan po, i-click nyo din ito. Okay? Final step, ito pong button sa ilalim. I-click ko na. Wait lang. And boom! Ayan na po yung order summary niya. Oops! Nakalagay po 3 kasi 3 beses ko yata napindot. So, itong quantity, baguhin lang natin 1. Yan. So, pagkabago nyo yan, nagha-highlight na po yan. I-click nyo lang dito sa bandang labas. Ito po, it's loading. Nagbago po yung amount. Ayan, nakita ninyo. Ang regular price ng tatlo, actually, tatlo lang po. Kaya lang may free, may promo, may free isa, di ba? Ang tatlo po ay 1,497 and meron kayong free na isa. And then, ang kanyang discount, ito, member discount, itong MD, ay 449.10. Dito nyo, discount na niya, halos, discount niya isang box na. Plus, nadagdagan pa siya ng isang box. So, para pong 2 boxes yung naging free niya. Okay? Kasi platinum po siya. So, ang total BC niya is 50. Ito po yung magiging earning. Ito yung discount uli. Ang shipping niya is 170. Kung ang order ninyo ay malaki, about 2,000, free shipping na po tayo. Ayan. So, ang payable niya, instead na 1,497 ay 1,217. At naku, ang pagbebentahan naman na niya nung 4 na yan, napakalaki kasi 449 ang isa. So, i-click ko na po yung go to payment. Tinatanong po dito sa payment form kung gagamitin niya ba e-wallet. So, wala pong e-wallet. Kawi-withdraw ko lang po ng kanyang commission ng isang araw na 1,200. Or credit card, debit card. Ang sabi po niya is cash on delivery. Itong pangatlo. Pwede din kayo mag-bayad sa bank or remittance kung ano yung gusto niyo. So, i-click ko po itong cash and on delivery. Yan. Nag-change. Ayun. Yan. Nakita nyo itong form sa kanan. Biglang nagbago. Kanina nakakalagay e-wallet. Cash on delivery po yung pinili ko. Ayun na po. Underline na siya. Yan ang amount. Ano ba ino-note ko dito? Ino-note po natin. Let's say, call before delivery. So, minsan, syempre, baka wala kayo doon, di ba? So, yan. Okay. Confirm na po natin. Commit to buy. Kung nanonotice niyo meron tayong add payment later dito. Kasi ibig sabihin, kung add payment later, yung ready na kayong lalabas kayo ng bahay at magbabayad na kayo. Hindi po yung COT kasi naka-advance payment kayo. Okay? So, ito muna, commit to buy na para ma-deliver na kay ma'am dahil naapura na po ito ng customer niya. So, I click commit to buy. Once you commit to buy, we will start processing your order and is expected to arrive to your specified address within 3 to 5 business days. Minsan po, 3 araw lang natatanggap na nila. Bogus buyers are automatically blocked by our system. Ayan. So, kaya wag po kayo mandadaya. I-confirm ko na po itong confirm button. So, kapag na-confirm na po yan, ayan, nakita nyo yung yellow sa taas, may nakalagay, you have one pending PBC here. So, para po yung PBC, i-keep nyo po yung PBC nyo, ha? Kasi yun po yung i-inject niyo para pumasok yung pinakita ko sa inyo 50 pesos BC or para pumasok ulit sa inyong income. Okay? So, ito na po. Thank you for your order. At nakalagay na po dyan yung order details. Now, continue shopping or ang maganda po ninyong gawin, i-click nyo po itong orders.
Okay. Yan. So, para makita ninyo yung listahan ng order ninyo. Ayan po. Yan na po siya. Itong 1217 cash on delivery po nakalagay. Ito po nakalista yung mga na-order na ni ma'am. At dito po makikita yung tracking number no next. Okay? So, deliver na, na-ship na. So, ganyan lang po. And I hope natutunan ng iba kung paano mag-order. Okay, kung may tanong, comment below. At i-share na ninyo yung link ninyo para kumita kayo in a day, in a week. Kung magkano gusto nyo kita. This business is online. Nasa bahay ka lang. With the click of your fingers, pwede kang kumita. So, ano ba yung hintay ng iba? So, okay. And thank you for joining us. This is Tita Leth again. I'm here in California. I'll be willing to help you with your orders. Just comment below. Okay po? Thank you. Bye-bye and God bless.